tulong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonahan. Magandang tanghali po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating Apple Draw para sa draw number 3385. Pangasinan, next day, small town lottery. I'm ready. First winning number is number 11, 11. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. I'm ready. Second winning number is number 404. Official draw result for April 22, 2025 total draw are numbers 11 and 4, 11 and 4 in exam order. Congratulations sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Austria na nagsasabi. PCSO, yung sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result